and this is now the current look. So that's the two doors, and this will be the bottom, and that's will be the upper side. So it's a square cabinet. So it's been making this since Friday. This is the final look of this 3 days work. We will soon cover this with the sticker once we smooth the sides. So this is the self-adhesive foil that we bought from DD Mart, and it costs only 165 pesos, and it's a lot. But I don't like its color because it seems off from his other projects. We have this one color dark brown, and this other one is kind of dark than this one. So yeah. We also bought this concealed hinges in all homes for only 125 pesos. He bought 2 pairs of this. This one is the other one. And also together with it, we buy this, what do you call this? The handles of the doors. And also this one, I don't know, maybe this is part of this concealed hinges. We bought this for only 51 pesos. Go, close it.
mga gamit namin sa loob. Ayan. So, dito sa side na to, ayan. Kasyang-kasya yung oven namin. So, ito namin siya nilagay. Kaysa dito sa taas. Kasi yung siya makikita. And madalang naman siyang gamitin. So, ako siya nilagay. Tapos yung mga gamit ni Benj. Hair clipper. Sa mga pusa namin. Tapos ito gamit sa sasakyan. Pang-bomba. Ayan. Yung mga common na lagi niyang ginagamit. Tapos dito naman sa baba. Ayan. Malaki pa yung space. Kasi sinadya namin na mas malaki ito. Ayan. Diyan yung vacuum namin. Ayan. Yung mga charger. Connector ng dito yung panahe. Ako nilagay. Ayan siya. And dito naman sa isang side is yung mga gamit namin sa kusina. Tsaka yung mga pagkain. So, juice. Sinigang sa oyster sauce. Cubes. Mga delata. Tapos burger chips. Mga delata lang yung usual na stew, mega sardines. Yan. And then dito sa baba, yung mga pang merienda. Bread. Bread. Walter bread. Ating spread. Pancit canton. Yan. Kimchi noodles. Potato chips. And Cheetos, apples, and juice, and melodies, ayan. So, is mga tinapay lang din, ayan. Puro mga tinapay. And then, mga candies, yung candies. Sarap yun. And then, coming from here naman sa baba, ayan, mga ginagamit sa pagluto, ayan, munggo. Yan to. Ano to? Dulong. Ayan. And then, dito naman sa pinakababa pa, yung mas maliit na space, is yung mga ano namin, tissue. Ayan. Wet tissue, tissue, and then Colgate, and then soap. Mga soap namin. Body soap. Hindi na kasi kasya, kaya dyan ko na siya nilagay. And then, dito pa sa baba, ayan, mga ano namin. Tapunan ng basura. Ayan, mga plastic. Siya. Ayan. Ayan na siya lahat. So, ayan. Ayan siya. Sulit na yung pagkakagawa ni Bench. So, yung kasi hindi siya pantay-pantay na ano, na shape. Para mas malalagyan namin. For example, to masyadong mataas. Ilalagay namin siya agad, diba? Ayan, dyan. And then, for yung maliliit lang na mga things namin, dito na sa taas. Ayan. Ayan. So happy. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda ng pagkaka-finish niya. So, sinasira natin siya. Ayan. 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 See? Ayan. There you go. Ganda. Hindi ko alam kung dito namin siya lalagay or ililipat pa namin siya ng place. But I think saka na lang. So, mas maganda siguro yung ref lagay namin dito and then to. Asog namin doon. So, yun na siya guys. Salamat. So, yun. Pwede pa ako maglagay dito pero isipin ko pa kung ano yung mga ilalagay ko dito. So, wala, diba? Ang ganda din yung pagkakagawa ni Bench dito sa concealed hinges. Tapos etong tag dito sticker. So pag naluma na yung sticker na yan, pwede nyo siyang palitan. Eto hindi na namin nilagay ng sticker. Tsaka ito. Kasi maganda na yun. Maganda na yung ano niya. Tawag doon yung plywood niya. Yung pang puti. Ayan. Puti na yung plywood. Tapos may nilagay din kami dito, oh. Yung kulay white na binili namin sa Wilcon. Ayan.
Anong tawag dito sa binil na to, be? Ha? Anong tawag dito sa ano na to? Binil ba? Saan? Yung kulay white. Ayan. Ganda na pagkakagawa. Ito, white siya. Ito, wood na to talaga. Hindi na namin siya nilagyan. Tapos ito yung mga finishing finishing wood. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero yan, nilagay ni Bench. Ito, ang white na niya, di ba? White na siya. Sarap. So, unang kakainin din siya. Ito, masarap siya. Waffles. Toast. Ayan. Thank you, guys. So, yan na yun. Ang palang Halloween din siya. Lapat na lapat. So, sakto siya ngayon kasi katatapos lang namin mag-grocery. Thank you, guys.